So this will give added flavor or layer of flavor para sa ating baked sushi. Okay? Consistent tayo sa pangalan na baked sushi. Bala kayo kung gusto mong tawag. Ang lulutuin po natin ngayon ay baked sushi bake. Okay, baked sushi or sushi bake. Hindi ko alam kung ano pong tama, pero yon ay sushi na ibinake. Bakit ko po ito lulutuin? Kasi gusto po ito ng asawa ko. Hello, ako po si Abbey, ang A sa ANW. Kung hindi po kayo nakasubscribe, please make sure hit that subscribe button and that bell icon para ma-notify po kayo sa aming mga videos. Isa sa main ingredient ng ating baked sushi, sige doon na lang tayo sa ano na yun, sa name na yun, baked sushi, ay rice. Ang rice natin, niluto natin as per packaging, pero para maging siyang sushi rice, kailangan natin itong sushi seasoning. Kung wala naman po, alternatively, you can use vinegar, pero tulad ng sinabi ko sa mga dating video, huwag masyadong madaming vinegar kasi magiging paksiw ang inyong kanin. So ito, siguro 2 tablespoon max. Okay? Gustuin natin dito. Then saka natin i-mix again. We have salmon here. Gagawin lang natin yung parang hiwa niya sa sashimi. Kaya i-fillet na siya, pero i-fillet pa rin natin ng bite-sized pieces. Then mamaya i-arrange natin yung salmon on top of the rice. We'll be using raw salmon, pero mamaya naman maluluto yan. At saka kinakain niya yung isda na to na raw. So, okay din. Lalo pat pag binik, ditong luto na lalo. Siya naman yung nasa taas mamaya dun sa ating oven. Okay. Isa sa mga toppings natin is yung salmon. And then, ang isa pa sa toppings natin ay crab meat. Okay, ito ay crab meat. It's already pre-cooked. So, ang gagawin natin ngayon, we'll just put it in a bowl and mix some ingredients para magawa natin yung ating crab meat toppings. So, to make our toppings for crab meat, kailangan natin ng sour cream, and then mayonnaise, tapos green onions. Itong mga ingredients natin sa ating crab meat, the taste will depend sa inyo. Then kayo yung mag-adjust kung ano yung preference nyo. So, ayan, so yung mayonnaise. Tapos, ito pa pala ang isang ingredient natin. Soy sauce. Konti ganun. Ito yan natin. Pagkalaluin nyo, then you can put your crab meat in here. And you can mix. Kupit-kupit na lang natin. Wala natin kutsiluin. Para mas mabango ang toppings ng crab meat, pwede tayong gumamit ng sesame oil. Give a dash of sesame oil in here. Then, continue mixing until well incorporated. So, we'll start to arrange now ang ating sushi dito sa ating tray. Ayan o, ang galing kasi napoporma mo na yung kanin dun sa tray. Tapos hindi siya dumidikit-dikit sa iyong spoon. Pwede kayong maglagay ng ibang toppings. Pwede gawin yung spam musubi, bake spam musubi. Pwedeng, pwedeng hotdog. Pwedeng galunggong. Bakit? Sino yung sabing bawal, di ba? So, ang ating gagawin na susunod ay ilalagay itong furikake. So, this is a rice topping.
So this will give added flavor or layer of flavor para sa ating baked sushi. Okay? Consistent tayo sa pangalan na baked sushi. Bala kayo kung gusto mong tawag. Ngayon, hatiin natin. Kalahati is yung salmon. Kalahati itong ating crab meat. So doon sa salmon, syempre, lagyan na natin ng barrier. Doon may mayonnaise dapat. Then pwede na natin ilagay yung salmon fillets. So, let's see kung gaano tayo ka-creative sa paglapat ng mga salmon dito sa ating tray. Hindi ba natin patungan? Tapos dun sa kalahati, lalagayan mo natin itong crab meat mixture. Dahil pinaluto lang sa akin ito, sabi nung nagre-request, lagyan pa daw ng mayonnaise. Aba, edi lagyan. Focus na ang ating mayonnaise. Tak-tak lang. Yun, meron ulit. Yan, lagyan daw ng mayonnaise. Then, to top it all up, lalagyan natin siya ng shredded mozzarella. Maybe napanood nyo na sa iba walang ganyan, walang ganito, walang ganito. Sa amin, gusto namin lagyan kasi gusto namin kainin na gano'n. So, kanya-kanya po tayo. Kanya-kanyang trip lang po yan. Itakbo nyo na lang or i-workout nyo na lang yan. Sigurado mababurn nyo itong baked sushi. So, ilalagay na natin itong baked sushi sa preheated oven na 170 degrees Celsius. Tapos, lutuin nyo lang siya ng 5 to 7 minutes na nakalagay sa broiler. Atin ang kukunin ng ating finished product. Dahan-dahan yung kunin. Ito na po ang ating baked sushi. Look at that! It's so beautiful. Atin ang pong titikman ang ating baked sushi. So, kumuha po, medyo manipis yung aking nori sheet. So, kumuha ko ng dalawa para walang makakawala. Tapos, doon tayo kumuha sa part muna ng may salmon. Bit by bit. Medyo may init pa. Tapos, lagyan natin siya on top ng sushi. Anong nori sheet. Yan. Ako'y naglalaway na. Tignan nyo, sobrang stringy ng ating cheese. Tapos, lagyan mo ng wasabi. Huwag masyadong madami, kundi iyak kayo. Ang kaibahan niya dun sa mga sushi bar, syempre, ito ay baked. The richness ng cheese. Tapos yung lasa ng salmon at saka ng baked rice. They really complement each other. Tsaka isang serving. It will make you full at saka different flavors. Nandun din syempre yung lasa ng furikake. Masarap. Pero maging aware lang kayo. Hindi nyo pwedeng ubusin lahat-lahat dahil masasobrang kayo sigurado. Pero masarap na masarap. I-try nyo ito at sigurado magugustuhan ng pamilya nyo at kayo mismo magugustuhan nyo ito.